nami diri karon sa balay sa among classmate nga si Jeric. Nagimo miog ka ng project namo sa among duha ka subject nga wala gyud pulos. Ang wala gyud pulos diri kay kani. Tanawa ra gud na siya. One ko na siya diri para maghimo project niya pag-abot diri natulog ra. Araw. Tapos kani sige na siya katulog and na say hi bro. So busy kayo dire busy. Bago ra gyud ni balik ang kurente dire kay ay sige na mo ba mo din siya mag-edit sa video kani. May siya mag-edit. Siya tagian ning balay. Yeah, pero nagpuyo ra siya. Atagan ta mog tour sa ilang balay. Pinakatsada nga tour. Mo ni ilang balay no, mo ni ang yang refrigerator. Oh sige, gusto mog montage guys. So, kita na mog montage in 3 2 1. I know you're hungry for a dream, something that is more than it seems. And I've been through the same old schemes, but I'm sorry I can set you free. 'Cause I'm another disillusioned 20-something girl, and I can promise to behave like I had never been hurt. And you're another 20-something and still trying hard, but I can promise I won't break you apart. I know you're looking for the blue in my eyes, for something innocent, pretty and nice. Why are you acting so surprised when you can't find the blue in my eyes? So mo na to no, nakita na ninyo akong pinakatsada nga montage sa tibuok kalibutan. Kani nga vlog guys, wala na siya pulos. Wala tsada nga content. Practice ra gud pero nilbit. Oh, ang tagihan ng cellphone ang vlog wala pulos. Ang vlog may pulos. Ako pili ko dahil wala yung kay pulos. Pero okay ra. Nag-practice na kami para sa among vlog no, kay mag-make video nga para sa Brusco Brothers. So, Brusco Brothers, kanang ay mong kalain na kay kanang nagsunsuon namin sa inyo. Gusto ko may mga gain of, you know, kanang fame. Tapos, ay mong kabala ka kay Dili Brusco Brothers ang mga title sa among group. Kundi, saan may title na to eh? Brusco Gays. Oh, Brusco Sisters. Joke lang, dili, kanang namin nauna-unaan nga backstage boys. May hanapin ako nga Omers, Alpha Chupapis. So, kamo mga Brusco Brothers, unta mag-collab ta ninyo no? Mag-imatag short film entitled kanang Ang Probinano or Ang Probinano. So, chilling namin dali kay bago panibalik ang kurente ng pagkataon ani balik namin sa inyo para mag-schooling kay kami namin mga tsara future nga kahulat sa mga tayo na to gawas dali kay bagyo mangod guys tayo bagyo guys ha nga kusog kayong ulan. Narinig ko yun ha na tsara kay music guys keep pang love song nga yung mag-story like ko gamay sa akong love life guys no. Kanang bitang feeling bitaw nga kanang murag dili siya proud sa imo. Yeah. Guys, kanang bitang feeling nga murag dili proud mo uyab nga. Kanang di ba kung uyab dapat kung unsa pa na nga mga issue yan ang baliwalaon kay lagi bugma lagi na mga ingani bitaw mga opa bitaw mga bugma bitaw. Love expert biya ko sa mo. Ang mga wala love life love play na. Tagaan ta mo tsada kay nga view sa kalibutan guys ha. Ang
nakatsada ng view sa kalibutan. Wake up, brother! Uy, ako cellphone! Yaga. Sponsored by Cherry Mobile. Cherry Mobile, kanang punta maluwi mo sa kuha, no? Kaya hulamulam ra og cellphone para mag-vlog. Tagay po ko ninyo, paghibo ko mag-tsada ng cellphone, kamo na nailiwit Cherry Mobile. Ang mga Huawei, mga Oppo karon, mga tsada na ngayon, kamo, paghimo ko mag-cellphone nga na refrigerator para dili mo mailiwit sa generation karon. Kaya yung gihatag sa ko, sama eh. Dili maabot sa ka-oras mag-charge. Full na yun. Nya, tulo ka tawagan, wala, shutdown. Maluoy, pagbusta mo, oy, baligya, mag-cellphone ninyo niya. Bali, kayo maluoy. Ubuha nga na iba. Hindi nga na yung feeling. So guys, paulit na may karon, no? Nakailis na ta, no? Nakailis na siya. Ato na may eskwelahan kay na pa may klase o na pa may exam 5 to 7. Pero di na maaptan og 7. 5:30 ra naman. Gawas namin, no? Yeah, detailed kayo ba? So, ulaw na din kayo mag-story. Namin sa gawas silang balay. So, ulaw na kayo. Awkward na kayo mag-stress. So, transition na lang. Pag-anak na mo, nanaming sa inyo. Kay, maragibig mga buang dere. Wala pa yung tao dere napita. Pero nagawas na mo sa highway. Nagsugod na. Okay, let's do that. Nagsugod na. So, transition na lang, no? Bye-bye. Watch this. Sinabi dili karon na bulan kang Evan, kung isa ka kauban kay wala ka nabot. Pinaka-macho ni siya na mga kauban. Wala ko buwang. For your information guys, wala ko buwang dire. Kanang tao ka pangagi ka pananaw sa mua. So, naabot na siya. Oh my God. Oh my God. Say hi, bro. Say hi to the vlog, bro. Say hi to the vlog. Tumakatang sa Big Multicab dire kay. Abot ako sa kauban. Macho kayo? Pinakamacho ang kauban. Abot sa Big Multicab. Strike yung Multicab.
init mga bay. Manghits na lang kami no. Kapoy mga kayo. Init lang kayo. Naligsan ka na. Ang isa kakauban, napit na naligsan. So, vlog pa more. Oo, di. Kapit ako. Napagod. Apit namin ng amata na mong kabuang guys. Super, namatay. Kasi wala pa tayong subscriber, mga matay na tani. Oh my God, so wrong. Wala pa na-post ang video pero nangamatay na. Woo! Dakilang tanga guys. So as you can see guys, haggard na kami. It was at this moment he knew. He fucked up. Ano na, hindi ka mo? Kasakay na me. Kasakay na me. Kasakay na me. Kasakay na me. Masakay na gid me. Boom! So, naanamit tayo karon sa CMU University. Regional Mindanao University. Wala kay Direk Clinic tao. Dili tagi bay. Logic gibe. First time na mo nag-vlog diri sa gawas sa CMU University. CMU University. So, ayun. Dili na kayo ulaw. Kaya kami lang yung tao. Tapos, ito is. So, kaya Padulong na may agriculture. Home of the champions. Pero, pilde atong palaro. So, okay. Ay, mga tapok-tapok. Mga tapok-tapok. Okay, yan. So, bakit ano na mo? Touch na mo. It's like thunder and lightning. You heard me without trying. A tempestuous rising. No, I don't. So, naanamit tayo karon sa classroom. No, mga classmates. Hi, classmates. Sunod sa big library. Mag-ayos ang vlog. Pero pinakapapang lang yung classmate. Pero may sa library. Parang sabag-sabag. Sinama ko naman yung mga classmate nila. Ilat naman sa pinakagawa mga classmate. Sa pangalan niyo mo? Hi, I'm Barbie. Sunod namin sa classroom kay exam kami. Amo? Study ka? Saha? Katong exam? Exam mo rin to? Di ba may exam ka oran? Gatong mo lang. Ay, kamera. Loy, naka-study ka, Loy? Wala ba, mahapir ako. Nag-study mo. Ikaw, Loy, naka-study ka, Loy? Sige lang, Loy. Pero kuhan ba? Tawin mo. Naka-study ka, Loy? Loy, naka-study ka, Loy? Wala. Bay, naka-study mo, Bay? Ako rin nag-study. Wala, way! Ako rin nag-study. Ay, wala. Study ko. Isa mo rin. Namin exam ka ron. Quiz na, quiz. 5 to 7. Quiz na, quiz. Yun yung mga classmate o mga kanya pinakamatignaw sa mga... Wala, dyan, radyo. Kiss kami. Ako, bayot. Ako, yan, ganda. Ang ganda, bro. Dyan, mabagay. Ang ganda, bro. Hello guys.
Boom! So, bago na naman ang mong exam and grabe yung kapoy. Gabiin na naman, tanawa ang adlaw sa mong likod, wala na. Eh, ito na kayo, kita. Kita na kayo mga kauban. Ang umukuban kauban, ginag-exam pa, wala pa sila nakuban. Wala sila na lang susunod. Tura sila. Hi! Hi, Jen! So, kasama ka, Jen? Ay, gusto ko mag-messenger sa iyo. Suko di ay. Balik kami pag main gate kay giulat naman mga kauban. So, transition sa tag. Go! Boom! So, naa namin sa gawa sa CMU, no? As makita ninyo. Magulat namin sa among sakyanan para mang-hits namin. Dati ako sa kakauban. Amo na siya mag-edit sa video. Ang isa. Di pa klaro ang isa. Ako sa isa. Pinakataas na mga kauban. Tira. So muna, diri na mo man namong video kay gipanan-aw namin sa mga estudyante diri sa gawas nga. Moral, tanga. Mura na yung mga buang diri. So kung gusto mo nga, mag-like lang mo and subscribe and comment and see you on our next adventure. So love you guys. See you. Bye. Love you. Love you ba? Ting, ting, ting. Ta-da-da-da-da.